Hello mga bay, good morning. Di, anak ko sa iya ha, kung maayo yung trabaho. Kadto akong ihatag. Tuloy-tuloy. Oo, tuloy-tuloy na. Okay. It means na pa to'y bawas. Huwag mo munang anuhin. Hello mga bay, kumusta? Karon mag-abri ko sa package from USA. Salamat kayo sa naghatag ani. Dili daw niya ipa-mention. Tulo ka putos, usa. Duha. Tulo. Parang gunting tiya. Awal niyo mga bay. Dahan kayong salamat sa naghatag. Ano, aprihan mo na ni mo. Ay, padala lang ato sa putos na mo na. Iusa man ako. She don't want to mention her name. I-plot mo yung puwet mo dyan sa sahi. Kasi sa mga pansariling dahilan. Pero sobrang salamat po talaga. Nito, alam mo na kung sino ka. Nandito na po siya, oh. 3 balot. Unahin muna natin yung isa. Yung sa ibabaw, unahin muna natin. At ito yung kulot mga bay. Okay na siya. Kulot na talaga. Niyag mauganan eh. Makita na ginato ang tunay na resulta. Wag-hag. So, salamat Beauty Lane Salon. Okay? Pag-abri na to sa primero nga. Bak. Putos. Yung sa'y sulod. Daghan kayong salamat sa grasya. Nga inyong gipakuyanap. Nga ni kanakwa. Uy. Basig ang kato na tong ilalom ang nagunting. Kansa. Saan man eh? Pilit ka magkuha. Ya. Ya. Diyan ka mag-start. Okay. Salamat po ng sobra-sobra. Salamat po dito. From USA po ito. Salamat po ng marami sa'yo. Aking inay. Sobrang salamat. Ay, hala. Mga damit. Naku mo palit si Nina. Daghan kayo. Nina yun. Nabasig mag-isi. Mapilo gunting. Nakuso niyo na agad na pinalit na ano. Wag. Hindi mo gusto? Bili mo sa akin. Bayaran mo ako. Okay. Huwag kang... Ito. Iyo sa batia. Joke lang. Hindi ra. Gabri na ko. Nakita ba ninyo? Ito ubos gamay be. Kuhaan ka ng taas pa kayo. Huwag man makita na yung mga. Sibuhat. Basa na ito gamay. O, di ara man di mali yung naano pihit ko. Alright. Ito yung unang box. Ay, box. Ano lang pala? Putos. Salamat po talaga ng sobra-sobra. Salamat po dito. Walang katapusang pasalamat. Walang katapusang pasasalamat po. Sobrang salamat. Yee! Yee! Nakakilig naman. Wala, Diyos ko. Walang ang dami. Parang isang buwan na yata ito. Sobrang salamat. Oh! Ano ni? Dakis. 22. Salamat. I like the color. Yeah. Yehey! Salamat po! Itim, dakis pa rin. Tamang-tama sa akin. Ay, dito na lang ako magkuha. Pwede ba isot agad? Ah! Yara mga bay! Thank you, Mr. Dakis red! Ala, salamat kaayo. Musa pa ni? 3, 4, 5, 6. Nakadaghan. Unom, napag. Kani, sa man ni siya? New York City. New York City, so many pagbasa, Aeropostale. Aeropostale ba na? Wala, salamat kayo. From New York City. Mga original mo kayo ni. Hindi ka maka-afford, ani? Yes.
Salamat kayo. Nakasira kay original. My goodness, thanks you. Thanks you so much. Oh, ari pa. Sama ni. I like color. Oh, laylay color. Guess. Guess Jean. Salamat po. Ano sobra? Ilan na yun? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Abot ka rin yan. Pag isang buwan, 7, 8, 9. Woo! Thank you so much. 10. Wow! 11. Wala, salamat kayo. H&M. 12. New York. 13. Gap. Thank you kayo. Wala, ginumahal man kayo ni. Salamat kayo. Napa? Salamat ka rin na dumating yan. Tommy. Ibig sabihin ko, nakarating, hindi na wala. Ano yun? Paano ba ito basahin? Tommy. Healthy Jar. Ay, Ginoo, salamat kayo. Wala, nice kayo day. 1, 2, 3, 4, 5, 6, mga Fubo, mga Gap, 7, H&M, 8. Naipilan mo ito, naghanap gani. 9, 10, 11. Uy, dapat si pantalon. Part niya ng gida ini. Na. Napang mga langit. Kanais ba ni? Woo! Sakto kainin ako. Oh my God. Salamat kayo. Sakto kayo. Mayo kayo musukod. Salamat, doa ka buo pantalon. Woohoo! Thank you so much. Lala, uy, kalami. Ay, ikang salamat, doa ka buo pantalon. Nindot. Nindot kayo, ang ganda po sobra. Salamat, nabikangkang naman ko diri. Doa ka pantalon, bilang kong t-shirt, usa. Ilapat mo yung kwento. Duha. Tulo. 4. 5. Mura naman ko. Parang nagbilang na ako ng shrimp nito. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. 13. Salamat po. 14. 15. 16. Bili-bili na kayo. Parang paninda na to ha. 17. 18. 19. 20. 21. 22. Oh my God. Pang 1 month? 23. 24. Salamat po ng sobrang dami. Pang isang buwan ko na to ah. Salamat po. Yung isa, ano kaya ang laman? Pantalon, t-shirt. Ito kaya baka sapatos na to. Wala, Diyos ko. Magkakumpleto talaga. 14 na lang ba? Sapatos siguro, tsaka, ay, makabag. Ala, kumpleto. Tingnan natin, malalaman. Sandali, dandahan. Parang may ano, may tusok-tusok. Ano kaya yun? Diyos ka. Ay, sa may suludan. Agay, nagunting kong gamot. Hala, sa mani. Na may paper bag. I'm so excited. Ha? Salamat po ng sobra-sobra. Lagyan mo, I love. I love you so much. Salamat po. Nakakaiyak, unexpected blessing. Sobrang salamat po talaga. May pantalon pa ako nakikita. Diyos ko. Di ba sabi ang pantalon, kortina. Ayan. Jog plain. Salamat po. Ang daming pantalon. Tatlo yun. Dalawa yung kanina. Isa. Dalawa. Tatlo, 4. Diyos ko, 6 na pantalon. Sobrang salamat po. 4 dito. Isa, 2, 3, 4. Correct. Woo! Sobrang salamat. Tsaka ano yung nasa paper bag? Bag lang yun. Ay! Ano yun?
Paper Iko bag. bag yan. Iko bag yan. Hala, salamat ng sobra. Grabe. Iko bag yun. Ay, ang cute. Hala, Pasaan na lang niya. ka-cute sa bag. Thank you. Thank you so much. Ay, hala, napoy bag. Chanel, my goodness. Salamat kayo. Ang tao, nakabag rin tawag kuhan. Pobre. Mga original, ang pobre. Wala, salamat kayo, kalindot. Suot mo. Sobrang salamat. Ang pantalon. Sabi mo, bili-bili na kayo. Bili na kayo. Nagtitinda pala. Salamat po ng sobra. Salamat po sa iyo. Alam niyo na po kung sino ikaw. God bless sa'yo. God bless. Sobrang God bless. Salamat. Ang gaganda ng mga pantalon. My goodness. At ang sakto. Ha? Ang sakto talaga. Diyos ko, hindi na hinubad ang bag. Excited na. Sandali, tanggalin mo muna. Diyos ko, nasaan na? Sumabit na sa buhok. Balik na. Salamat po ng sobra-sobra. Sobrang ganda. And I like the color. Pang girl na girl. Saka yung pantalon, sobrang salamat. Sakto talaga. Matry nga. Dire. Oh, Wala ko an. sobrang salamat. Pangit. Hala, Diyos ko, ang mahal. Tiya, How much? sa kalibo, 1,399. Ganyan ka price yan. Pag original. Sobrang salamat po. Hala, Diyos ko. Pag original, ganyan Maluka ka. naman ako sa presyo. How many thousand yan? Ayan, USA. Upo. How many thousand yan? Sobrang salamat po. Ang laki ng halaga nito lahat siguro. Sobrang salamat. Hala. Salamat ng sobra-sobra. Di pa. Kadaghan sa pantalon. Sakto na kayo sa kabulan ni. Kaigo. Hanggang 5 years ko to isusuot. Dito masisira. 10 taon pa. Natibay ako yun. 10 taon. Natibay ang maong. Sobrang salamat talaga. Ang gaganda. Yung mga bag. Mga paper bag, ibang tabi. Alam mo naman, matanda na tayo. Ano si Kuya sa electric fan? Baka kainin doon, no? Sa ilalim ng tuwan. Ah, dito. Sobrang salamat po talaga. Ano pa, may puti pa. Ha? Sa ilalim ng electric fan. Saan? Dagan doon. Tanggalin natin yung ano. Check ko bag yan. Paper bag, Gucci. Yan. Salamat po ng sobra-sobra. Walang katapusang pasahan. Salamat. Ito na yung last na ano. Ba? Na box. Anong laman ito? Sobrang salamat po. Sobrang salamat. Oh my God. Di ko ini-expect to. Sobrang salamat talaga. Ayan. Ang tubig dito, i-abrihan mo, patayin mo, ulat Pinatay ko na tiya. Ala, dumaan yung legs. Sorry. Pinatay ko na tiya. Puno na. Sahod-sahod kasi ng tubig ito mga bahay kasi nawawala ng tubig. From 9 a.m. to 6 p.m. wala kaming tubig. Oh, ayan na po. Hala. Mga bedsheets pala. Salamat. Ayan, mga bedsheets na nakasets. Salamat po. Hala, ang gaganda. Ayan na. Sobrang salamat. Nasa baby girl ko ito. Si Sophia. Ayan, salamat ng sobra-sobra. Tapos, maghanap pa ako ng kama na paglagyan nito. Ayan na mga bay. Ayan, salamat po ng sobra-sobra. Sa akin siguro yung Hello Kitty. Tapos, ito kay kuya ko siguro, kay Kuya Earl. Ang Mickey Mouse. Tsaka si Tom and Jerry. Sa aking Ralph Andrew.
Sobrang salamat po talaga dito sa mga blessings. Ang dami. Ang dami-dami. Okay. Since naka-pink ako ngayon, kaya pupunta ako ngayon sa SSS kasi i-attach ko pa yung mga anak ko sa doon sa nung sinasabi yung mga nung tawag dyan, nalimutan ko. Ilalagay ko sila sa beneficiaries pala. Ilalagay ko yung mga anak ko ngayon sa beneficiaries kasi nung kumuha ako ng SSS ko, dalaga pa ako noon, dalagang ulay. Nung nag-apply pa ako noon sa ng trabaho noon, nung dalaga pa ako. Tapos kailangan ng SSS, kaya kumuha ako noon. Siyempre dalaga pa. Ngayon, kailangan ko daw i-attach yung pangalan ng mga anak ko sa beneficiaries. Kasi yung nalagay ko noon sa SSS ko, yung mama at papa ko pa lang. Kaya ngayon, sabi ko, gusto kong idagdag yung mga anak ko sa beneficiaries ko sa SSS. Kaya may pipil-upan daw ako na bago. Kaya babalik ako ngayon. Pero naasikaso ko na yung SSS ko. Salamat sa Diyos. Yung beneficiaries na lang ang babalikan ko ngayon kasi nakalimutan ko. Nung pumunta ako doon, nakalimutan kong dalhin yung birth certificate ng 3 kong pinakamamahal na anak. Kaya gusto ko malagay ko sila sa SSS ko kasi hindi naman natin alam ang mga mangyayari, di ba? So, ayun. Salamat ng sobra. Itong isusuot ko ngayon. Diyos ko, salamat po ng sobra. Sa'yo, salamat po ng sobra-sobra dito. Sobrang dami po ng blessing na ito mula po sa inyo. Kaya sobrang salamat po talaga. Pagpalain po kayo ng Panginoon. Salamat ng sobra. Salamat sa inyong lahat. Hindi ko na-expect yung ganitong blessing na binibigay ninyo sa akin. Sa kayong lahat, salamat, blessings kayong lahat sa akin. Sobra-sobra. At ilang araw na lang, sana matapos ko lahat ng mga lakad ko, mga papers ko lahat. Sana maasikaso ko para pag-uwi ko sa amin talagang sa mga anak na lang ako magpo-focus. At saka habang pumapasok sila sa school, mag-extra job naman ako sa aking online business, sa ating beauty products. At ang tawag nito, at mga RTW siguro, maghanap pa ako ng supplier. Sana bukas malakad ko yung magiging supplier ko bukas. Pupunta ako ng Antipolo or Taytay kasi nandun daw yun talaga yung paggawaan. Kailangan masikaso ko yon kasi sa Sabado magkita-kita naman tayo, magbigay naman ako ng time para sa mga followers ko. Tapos sa Linggo siguro magpahinga muna ako hanggang Lunes kasi Martes ng madaling araw lilipad na po ako papunta doon sa mga mahal ko sa buhay. Kasi talagang pulibok ngayon, kaya hindi ako nakakuha kaagad nung time na kumuha ako. Talagang 26 lang ang available. At sabi ko, kasi sabi niya pulibok talaga kasi bakasyon, saka graduation. Kaya marami pong uuwi. Kaya ang ginawa ko na lang, sinusulit ko na lang yung mga araw na natitira dito. Sa mga taong tumulong sa akin noon, binalikan ko sila lahat. Papasalamat personally. Kasi ang hirap po bumiyahe mula sa probinsya hanggang dito sa Maynila. Akalain mo yung mga pamasahe, sobrang mahal po. Tapos alam mo na yung pagkain, tapos wala ka pang matirhan dito. Siyempre, nung nag-a-apply pa lang ako, nakikitira ako sa mga kamag-anak ko. At naging mabuti naman sila sa akin. Noong mga panahon na walang-wala ako, noong mga panahon na kailangan ko ng tulong nila, nandyan naman sila. Kaya itong nakabalik ako kahit banding ng kunti. Tapos, kunti lang naman yung gastos kasi pagkain, magkano lang yan. Hindi naman yan kamahalan. Kaya hindi ko yung pinagdadamot sa kanila kasi nung kailangan ko sila, nangangailangan ako, nandyan naman sila na tumulong para sa akin. Yung mga taong tumulong lang sa akin, binalikan ko lang. Kaya huwag kayong mag-alala, huwag kayong mag-isip ng kahit na na pag-uwi ko sa mga anak ko, wala na ako. Siyempre, meron akong nilaan para sa mga anak ko, hindi naman pwedeng wala, di ba? Kaya maraming salamat po sa inyong lahat. Sobrang salamat. Hindi ko pinabayaan ang mga anak ko, kayo mag-alala. At lagi ako ang may nakalaan para sa kanila. Sa 2 taon at 3 buwan kong nawala,
buwan-buwan po lahat ng pinaghirapan ko, nasa kanila lahat yon. Kaya nakaipon lang ako nitong bago ako umuwi kasi may mga nagbigay, mga kapatid ng mga amo ko, tapos yung bonus ko pa. Kaya nagkaroon ako ng kaunting pera. Tapos, ang ginawa ko, senior ko naman ng konti-konti sa mga nagmamahal din sa akin dito, sa mga nalalapitan ko dito, ng mga panahon na kailangan ko ng tulong. Ayun. So, maraming salamat. Nagkalat ako dito sa sala ng tiyahin kong mahal na mahal ako. Ayan, wala silang ibang anak dito, kundi ako lamang. Oh, nandyan. Hala, yung dahil titiya. Kape tayo mga bay, almusal. Ito, pansit canton is live. Tapos ang pan, ipalaman na to sa pan. Napay pork steak. Mamahaw sa aming mga bay ha, kay mulakaw kumatu SSS. Sus, taas na rog pila ba? Kay alas 9 na. Ang sa'yo, gilandan kagatas. Or magkapi ka. Okay, mga bay, din na lang kukutob. Sobrang salamat po talaga sa nagbigay. Sobrang salamat. Hindi ko to makakalimutan. Hanggang ako'y nabubuhay pa. Salamat sa blessing po na pinagkaloob niyo sa akin. Na binigay niyo po sa akin. Sobrang salamat. Ay, Diyos ko. Ito yung susuot mo ngayon, tiya. Kaya naka-pink ako. Yes. Yan. Kung hindi kayo tayo maanuhan ito. Terno. Nakakatakot naman magsuot ba? Kaya lo, original kayo, day. Hindi kaya tayo. Dari lang pirmi. Gakson lang pirmi ba? Uy, kuya, wag po. Simbak ko. Dagan salamat niyo mga bayala. Nice na ang hair na ko, bay. Medyo uga-uga na siya. Nikulot na siya. Salamat sa Diyos. So, sobrang salamat po. Dito na lang ako. Pagpalain po kayo ng Panginoon. Sa nagbigay po, sobra pong salamat talaga. I love you so much. I love you. Ingat ka palagi dyan. At maraming salamat po talaga dito. Kain na kami. Bye!